gabi, pag-usab mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Ito na po ating panghuling dalawang gabi po sa ating programang Tutoy na Love at mapapalitan na po ito. Oo, mapapalitan hindi lang yung DJ, pati na rin yung programa. At yun na nga, magpapahinga na po ang inyong Uncle Totoy. Hindi naman tuluyan ha. Oo, at malalaman niyo po yan mga kabisyo bukas na ha. Oo, makinig lang po kayo at may Facebook naman tayo sa Love Radio Manila. Ayan, pwede kayong manood o kaya sa akin, no, sa Totoy Bato Official na nakashare naman yan. Nandiyan yung video din at sa TikTok din. Ayan, bukas pa natin ilalahad yung lahat ng mga rason kung bakit po tayo kailangang umalis sa ating programa. Alam ko naman na mamimiss na nyo na ako. Especially yung mga lagi nakatutoy sa programa natin, no? Medyo nag-iba yung mood. Pero unti-unti ko nang nararamdaman po mga kabisyo. Siguro nung mga first 5 days natin, last 5 days, 5 nights, medyo okay pa tayo. Pero parang tuluyan na tayo na humihina. Ewan ko lang kung bakit. Ayan. Well, anyways, sa ating pong programa mga kabisyo po, wala pong permanente ha. Lahat po nagbabago. Ayan, siguro hindi nyo na ako makakasama pero ganun pa rin. I-follow nyo po ang aking fan page, no? Totoy Bato Official. Sa mga hindi pa na po nakapag-like. Siguro iba na yung mga tatahakin nating mga ginagawa natin daily. Ayan, dun lang siguro ako magpo-post, no? Magre-react siguro kayo. Kaya minsan din naman siguro may mga mapupuntahan ng inyong Uncle Totoy. Malalaman nyo, ito na pala yung ginagawa ni Uncle Totoy. Pero nakaka-excite po mga kabisyo. Minsan nakakalungkot. Minsan nakaka-excite din. Kasi siguro medyo mas mapapaaga na yung tulog ninyo ang inyong uncle. Siguro ngayon 12 midnight, no? Ito na yung nasasanay na ako na matutulog ako ng alas 5, alas 4 ng madaling araw. Totoo po yan, no? Gising ko po mga tanghali na. Kagaya siguro natin mga manong driver, mga grab driver, taxi driver dyan, no? Yung mga bumabiyahe, yung may mga kainan siguro na 24 hours na gising pa, nakatutoy sa ating programa. Ayan, eto na, medyo magbabago na. Pero I'm very sure na magugustuhan niyo po ang susunod na papalit po sa ating programa. Bago din yung programa niya. Siya na yung mag-take good care ng ating oras. Yan ang pinaka-importante. Siyempre naman, ayoko naman na itong oras na to na natututo na tayong mahalin ng oras na to. At siyempre, kasama ka rin mga kabisyo. Parang kulang pag wala ito. Parang habit-forming program na sana pagdating sa gabi. Ayan, kahit saan ka man angkol, no? Kahit anong ginagawa mo, auntie, no? At sa mga younger generation, siguro kakaiba kasi yung atake ng ating programa mga kabisyo. Siguro sa ibang mga programa, ganito yon. Pero pagdating naman sa Tutoy na Love, iba din yung atake, no? Yung mga, siguro mag-share tayo ng mga nung araw, no? Pag umaalis yung DJ nung araw, alam mo yung may mga umiiyak. Ngayon may umiiyak pa ba? Hindi na siguro kasi iba na rin yung mga generations. Hindi kagaya nung araw na talaga namang pag sinabi mong radyo, lalong-lalo sa probinsya, talaga namang kasama talaga. Mga ganitong oras siguro, tulog na yung mga nasa probinsya. Kasi maaga yan natutulog eh. Tsaka maaga ang gising. Ayan. Pag nasa probinsya, minsan alas 9. Sign off na. Wala na pong umiere. Pero dito tayo 24 hours pa tayo mga kabisyo. Well anyways, marami pong salamat po, no? Meron pa tayong isang gabi. Last night po natin bukas at inaabangan din ng marami, no? Sana samahan niyo po ako para hindi tayo magkalimutan na kahit papano, abay, nakatatak pa rin sa iyong puso at isipan ang pangalang Totoy Bato. Ingat po tayo mga kabisyo. Maraming salamat. May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!